So, sa video na ito, ipapakita ko kung paano ba mag-factor ng quadratic polynomial in one variable. So, ibig sabihin po nun, ang ipa-factor lang natin ng quadratic dito, quadratic polynomials, yung one variable lang. So, ibig sabihin, kung x lang yung variable natin, x lang. Okay, kung y lang, kung m or m, n, kung anong letter yan, nagagamitin natin. Okay, basta one variable. Okay, so paano ba tayo mag-factoring ng polynomial in one variable? So first, dapat naka-arrange yung expression natin in standard form or in general form. So start tayo sa ax squared. So ax squared po yung point na tawag natin na quadratic term. So ito po yung tinatawag natin na quadratic term. And then yung bx, ito naman yung tinatawag natin na linear term. And then yung c, siya naman po yung constant. Constant po yan. Yung c, isabihin number lang siya. Walang kasamang kahit anong variable. Okay, so yun dapat yung arrangement natin. So dapat nangunguna yung mayroong exponent na 2, sunod yung exponent na 1, and then c, yung last term, yung walang exponent. Or yung walang variable. So next, once na na-arrange na siya, alamin nyo yung numerical coefficient. So alamin nyo yung numerical coefficient. Ito. Yung numerical coefficient ng leading term. Okay, so ano sasabi kong leading term? Ito po yun. Yun ang unang term. Kaya ang tinawag na lead or leading term kasi nagmamasalit ang lead ng unguna. Okay? So alamin nyo kung yung coefficient ba niyan ay 1 or hindi. Ano ba yung sinasabi ko na coefficient? Yun po yung A. Okay, so siya po yung A. So, alamin nyo kung ang given natin na coefficient yan ay 1 or hindi. Kasi magkaiba ang way ng pagpa-factor kapag ka 1 yung coefficient and kapag hindi 1 yung coefficient. So, dito sa video na to, papakita ko lang muna is yung 1 yung coefficient. And then, sabi dito, get the factor of first and last term. So, example tayo. So, example for number 1. So, let's say we have x squared plus 5x plus 6. Okay? So, itong example natin sa number 1, siya ay example ng ang leading coefficient ay 1. Bakit? So, dito class, ano ba yung number niya sa unahan pag wala nakalagay? So, pag wala nakalagay na number dyan, understood na ang coefficient niya dyan, or meron tayong invisible dyan na 1. So, hindi lang natin nilalagay, kasi tulad nga sabi ko, understood na yon na merong 1 doon. Okay? So, kahit hindi natin ilagay, alam na yon dapat. Okay, so next. Dito, alamin natin paano ano yung susunod na step natin is kukunin natin yung factor ng first term. Ito po, ano ba ang factor ng first term? Ano yung pag pinag-multiply is x squared. So, isa lang naman yan. Yun yung x times x. And then, factor nyo yung last term. Yung last term, yun yung constant. Okay? So, ano ba yung factor ng 6? So, yung factor ng 6, pwedeng 2 and 3. Pwedeng 1 and 6. Pwede rin natin dyan i-consider yung negative 2, negative 3. Kasi pag multiply natin ang dalawang negative, ang sagot ay positive. Okay? And then, pwede rin natin i-consider dyan ang negative 1, negative 6. So, ngayon, ano ba ang gamit ng factors na to? Okay? So, mamili tayo dyan kung anong gagamitin natin para ma-factor natin itong quadratic trinomial na to. So, pag mag-factor tayo, ilalagay natin yan sa dalawang parentheses. So, tandaan nyo, ang factoring natin na ito na ginagawa, ito yung counterpart ng FOIL method. Kung naalala nyo pa yung FOIL method. Okay, so, first term, outer term, inner term, and then last term. So, yun yung kabaliktaran ng ginagawa natin. Okay? So, ngayon, kung sa nakaraang year level nyo is nag-FOIL method kayo, dito, ang gagawin nyo is yung kabaliktaran. Okay? Kabaliktaran ang gagawin natin. So, paano ba mag-factor?
or paano natin malaman kung alin dito yung kailangan natin sa apat na yan. Meron tayong apat na pairs ng factors, yung 2 and 3, 1 and 6, negative 2, negative 3, negative 1, negative 6. So, alin ba sa apat na yan ang kakailanganin natin? So, dyan na papasok yung role ng second term natin. Sino ba ang second term? Ang second term natin is 5x. So, ano yung meron dito sa 5x? So, alamin natin ito sa apat na kapag pinag-add natin ay mag-i-equal siya doon sa 5. Positive 5 kasi positive 5 yung nandyan sa atin. So, try natin muna to i-add. 2 plus 3 is 5. So, nakikita nyo naman na siguro agad. 1 plus 6 is 7. Negative 2 plus negative 3. Okay. So, yung rules natin sa addition, kapag nag-add kayo ng same sign, copy the sign, add the numbers. Okay. So, add both negative, copy nyo yung sign, add the numbers. So, makikita nyo sa apat na yan, ito yung nag-equal sa positive 5 or plus 5. So, ibig sabihin, ito ngayon yung factor na gagamitin natin. Okay. So, yung factor na 2 and yung factor na 3. And then, factor ng x na dalawa na to. Kasi siya lang naman yung factor ng x. Hindi natin kailangang mamili dyan. Okay. So, anong gagawin natin ngayon? So, itong dalawang factor na x, lalagay natin sa dalawang parentheses. And then, ilalagay na natin ngayon itong numbers dito. Since positive yung 2, ilagay natin dito is plus 2. Plus 2. And then, plus 3. Kasi positive 3 tong isa. So, ngayon, ito na yung factor ng given natin or example natin sa number 1. Okay, so about for number 2. So, ito lang siya. So, tulad nga sabi kanina, ito yung counterpart ng FOIL method. Kung alam niyo yung FOIL method, gawin niyo yung FOIL method dito. Then, check nyo kung lalabas yung sagot. Kung babalik ba siya dito. Pero, ito, I can assure you na tama tong factor natin. Okay? So, another example. Number 2 tayo. Example. Another example. Okay. So, sa number 2, tulad yung sabi ko kanina, ang process natin is arrange muna natin siya ng naka-standard form or yung general form. So, makikita naman natin dito na naka-arrange na yung given natin into general form, which is yung una yung quadratic term, next yung linear term, and then yung constant. So, ngayon, since naka-arrange na siya, ang kailangan natin gawin is i-factor siya. Okay, so paano i-factor? Una, alamin natin kung ano ba yung factor ng first term natin. Okay, so ulitin ko, kapag ang first term natin is 1 lang yung leading coefficient, 1 lang nakalagay dyan or walang nakalagay, which is understood na 1, ang factor ng first term natin is understood na x times x. And then, factor out na natin yung 6. So, ang factor ng 6, tulad ng kanina, ito yung pwede natin kunin na factors. Pwedeng both positive, factors na 2 and 3, 1 and 6, negative 2, negative 3, negative 1, and negative 6. So, tandaan nyo, itong apat ang factor ng positive 6 natin. So, 2 times 3 is 6, 1 times 6 is 6, negative 2 times negative 3 is positive 6, negative 1, negative 6 is positive 6. So, sabihin lahat dapat ng factors dapat natin i-consider is either negative or positive. And then, anong next na gagawin? Paano natin malaman kung alin dyan sa apat ang gagamitin? Ang gagawin natin is add natin yung mga numbers.
So, kapag pinag-add natin, dapat ang equal ng sagot ay negative 7. So, alin ba dito sa apat ang mag-equal sa negative 7? So, 2 and 3 is 5. 1 and 6 is positive 7. Negative 2 plus negative 3, negative 5. Negative 1 plus negative 6 is negative 7. So, since sa apat na yan, ito yung nag-equal sa negative 7, which is nag-equal siya dun sa middle term natin. So, ibig sabihin, ito ang gagamitin natin na factors. Yung negative 1 and negative 6. Ito, wala naman tayo pagpipilian kasi isa lang naman ang factor na x squared, which is x times x. And then, ilagay na natin yung factors na nakuha natin. Negative 1 and negative 6. So, since negative yan, ilagay natin dito is minus 1 and minus 6. So, itong dalawa, pwede sila magkapalit. Same lang naman yan kasi ang rules natin sa multiplication, ang a times b equal lang sa b times a. So, sabihin, since operationally it is multiplication, etong nasa kaliwa ay pwede mapunta sa kanan. So, pwede silang mag-interchange. Pwede x minus 6 to, ito x minus 1. Same lang ang lalabas ng sagot. Huwag nyo lang pagpapalitin ang sign. Tulad ng mamaya, bibigay kong example. So, next, number 3. Next, for number 3. So, let's say we have x squared minus 3x. Sige, minus 3x na lang. And then, minus 10. So, alamin natin kung anong factor na ito. So, ano ba ang magiging factor ng x squared minus 3x minus 10? So, una, arrange mo muna. Naka-arrange na ba? Okay, so naka-arrange na ang number 3. So, anong gagawin natin? Ang numerical coefficient niya ba ay 1? Okay, so 1 ang numerical coefficient niya dahil walang nakalagay. So, since 1 yan, ang gagawin na lang natin, isundin na lang natin yung ginawa ko dito kanina. Factor niyo yung first term and last term. So, the factor of x squared. So, ang factor ng x squared and then factor ng negative 10. So, the factor of x squared is x times x. And then the factor of negative 10, marami yan. So, dapat i-consider nyo lahat. It's either positive 10 times negative 1 or pwede namang positive 1 times negative 10. Pwedeng positive 5 times negative 2 or positive 2 negative 5. So, positive to negative 5. Next, anong gagawin natin? Mamimili tayo ngayon dyan sa apat yung gagamitin natin. So, paano natin malaman kung alin pipiliin? Tulad ng ginawa natin kanina, gagawin lang natin is pag-add lang natin itong dalawang terms. Positive 10 plus negative 1, panag-add kayo ng magkaiba na sign. Subtract the numbers. And then, copy nyo yung sign ng pinamalaking number. So, since positive yan, positive yung 9. So, for the second factors natin, second pair of factors, so, 1 plus negative 10, subtract nyo yung numbers, and then, copy nyo yung sign na mas malaking number, which is yung negative 10. So, ang sagot ay negative 9. And then, next, 5 plus negative 2, magkaiba sila ng sign, kaya ma-minus din natin yan. And then, mas malaki positive, kaya positive 3. And then, 2 plus negative 5. So, since magkaiba din ng sign, minus. Mas malaki ang negative, kaya negative 3. Okay, so sa apat na yan,
Alin ba dyan ang nag-equal sa negative 3? Ito ang basehan nyo kung alin pipiliin nyo sa mga factors. So, ang nag-equal dyan ay ito. So, ibig sabihin, since ito yung nag-equal dyan, ito ngayon yung pairs na gagamitin natin sa factors natin. Yung 2 and negative 5. Ibig sabihin, ang ilalagay natin dito is yung positive 2 and negative 5. And then, for x, so since isa lang naman yung factors niyan, lagyan natin dyan is x plus 2 and x minus 5. Okay, so tulad nyo sa kanina, pwede sila magkapalit. Pwedeng nasa unan si x minus 5, nasa pangalawa si x plus 2. Basta make sure nyo lang yung sign nila hindi magbabago. Pwede sila magpalit ng pwesto, yung sign hindi pwede. Kung negative dito si 5, dapat negative rin siya pag pinagpalit nyo. So, ito po yung maging final answer natin. So, yan po yung way ng pagpa-factor ng polynomial in one variable. Okay, so, pero kung kaya nyo mag-solve mentally, pwede rin kayo mag-solve mentally. Actually, kaya nyo siya solve mentally kung mabilis kayo mag-isip ng numbers. So, hindi nyo na kailangan magsulat isa-isa ng factors kung kaya nyo mag-solve. So, let's say we have example number 4. Meron tayong x squared plus 9x plus 20. So, dito ang gagawin nyo lang, kung gusto nyo ng hindi nagsosolve ng mahaba, ang gawin nyo lang, isipin nyo na agad, ano ba yung numbers na pag pinag-multiply ay 20, pero pag pinag-add ay equal sa 9. So, yun yung 4 and 5. 4 times 5 is 20, 4 plus 5 is 9. So, ibig sabihin, since isa lang naman ang factor ng x squared, which is x times x, so ilagay nyo na agad dyan, x plus 4 and x plus 5. So, ayan na yung factor niya. Okay, ulitin ko lang. Isip ko ng numbers na pag pinag-multiply is positive 20. Pag pinag-add nyo naman ay equal sa positive 9. So, isa pang example. Okay, so number 5 example. So, number 5 natin, ang given natin is negative 3x plus 2 plus x squared. Ang sabi natin kanina, kapag magsasolve tayo, dapat naka-arrange muna siya ng ganitong form. So, ganitong form muna dapat, ax squared plus bx plus c. So, since makikita natin, hindi siya naka-arrange ng ganon, dahil nasa dulo ang x squared, so arrange muna natin. So, ito po ay magiging x squared minus 3x plus 2. Okay, so naka-arrange na siya. So, hindi tayo magbago ng sign kasi hindi naman tayo nag-transposition. Maguluhan kayo sa transposition. Ang transposition ay ginagawa pag dumaan yung isang number sa equal sign. So, dito, since hindi naman tayo nag-transposition, wala naman equal sign dito, so hindi magbabago ang sign. So, ngayon, since naka-arrange na siya sa standard form natin, factor out na natin. So, ang sabi natin dito kanina, ano yung number sa pag pinag-multiply ay positive 2. So, dito, makikita natin, since negative yung middle term natin, sabihin ang factor niyan ay dalawang negative. So, negative 1 and negative 2, since positive yan. Ang factor ng positive ay it's either dalawang negative or dalawang positive. So, dito, since positive yan, factor niya is 4 and 5. Positive silang dalawa kasi positive yung middle term. Dito, ang factor ng 2 is negative 1 and negative 2. Negative sila kasi negative yung middle term. So, pag nag-add kayo ng dalawang negative, ang sagot ay negative din. Okay, so sabihin, ang sagot natin dito, factor ng x squared, isa lang naman yan, x times x. So, ilagay nyo na dito x. And then, lagay nyo na yung negative 1 and negative 2.
or x minus 1 times x minus 2. So, ayan yung sagot.